Oh, yun guys, so tingnan niyo si Bumblebee kung gaano siya kabait. Itong mga batang to ngayon lang nila nakita. Asan niyo nakita si Bumblebee sa? Picture. Oh, picture sa YouTube ko ma. Ano niya? Hindi ang kabombananda niya. Ganyan kaamo yan. Oversize na nga. Good temperament pa naman. Kuro ko ni aping sa ko. No man anak si kina Bumblebee. Tuwagin nyo. Bumblebee. Bait-bait niya. Tando ka dyan, tricycle. Wolf, balag, pati balags kayo eh. Ha? Tika, kapa, puyo mo pa sa rin. Balag po na ni. Sila si Ren. Nice kanila. Bye-bye kanyo. Aray, gwapo ni singa Koreano eh ni. Ryan Banks.